pages ng mga KatroPIE natin on YouTube and Twitter using the hashtag PieNightLong and of course the hashtag Bongga Kajay at Eric. Wow, talagang hinabol lang. At mga nagtag of course sa ating official Twitter account at IamPieOfficial. Guys, puro mga Eraserheads comments. Go! Totoo, ito sabi ni Gian Navs. Wow! My live guest ang BKK. Yes, we do! Yes. Kakaiba. First time actually. First time ever. Dati kasi puro letters. Nagla-letter send. Tapos nag-zoom. Tapos ngayon live talaga. Ito na. Gian. Sabi pa rin ni Gian Navs, nako sa susunod na taon, baka po may live studio audience na rin ang mga Pie shows from Pienalo to Pie Night Long. Manalig lang kayo guys. Isama nyo yun sa simbang gabi nyo. Na-wish nyo. Yes. Totoo naman. Baka ma-manifest. Ito, Jeffrey Duhali Gumapo. Sabi niya, first cassette ever na nabili ko ay ang Ultra Electromagnetic Pop ng E-Heads na naglalaman ng mga kantang Toyang, Pare Ko, Ligaya, and my fave na tindahan ni Aling Nena. O, yung nga, yung mga popular songs sa Eraserheads. Yung Pare Ko, wag mo, wag mo sabihin. Ito from Audrey naman. Okay, Audrey. Ang nagustuhan ko sa E-Heads yung pagiging political nila when it comes to music. Although tinanggi nila para sa akin political ang Spoliarium. Spoliarium! Spoliarium! Akala ko painting yun. Hindi, painting na Spoliarium na painting. Pero ginawang kanta niya. Eto, eto sabi ni KK, best memory would be me listening to them while I was having my darkest time last year due to personal reasons. Dramatic pero gusto kong sabihin na their songs actually saved me, especially Fruitcake. Fruitcake for everybody. At ito, gusto nyo ako naman na magbasa nito. Parang hindi mo kaya. Okay, ako naman. Ikaw na lang. Okay, hey! Pie Night and favorite ko ang Alapaap ng E-Heads. Lalo na yung nanong kinantayan sa... Pwede gawin mo pang 1,000%. Musical. Lapin ka pa. Yun nga lang, sanang ending after the song, Bikini Man, pre-PPD, live stream passes. O, nangihingi ng passes. Pero live stream passes daw. Okay na siya doon. Lang? Si Gian, o. Kahit anong passes, okay na yan. Kahit anong passes, okay na ba yan? Pero ito pa, meron pa ba tayong mga messages? Meron pa. Sabi dito, sobrang ganda naman ni Karen ni Jaiom. Ang fresh ni Aaron. Uy, sinama mo. Ang bongga kasama nyo sa PTA meeting ang tatay mo. Wala naman naman ang PTA! Sige! Sige! Asan ang tatay dyan? Asan ang tour mo? Ayan yung tatay mo. Ayan yung tatay mo. Ayusin mo! Magigimit siya ng buhay mo yan. I promise, mag-tweet lang kayo na mag-tweet on YouTube. Also, lahat ng mga comments nyo about Eraserheads. Gano'n kayo ka-excited para sa reunion concert nila at bakhe naman. Alam nyo na. Yes! Kasi for sure, maraming KatroPIE natin ang favorite yung mga kanta na yan. So, keep sending your comments. Correct. At saka, isang tulog na lang, mapapanood na natin ang reunion concert ng Eraserheads na ang huling El Bimbo 2022. Para sa mga KatroPIE natin abroad, pwede kayong makapanood via streaming outside the Philippines through pay-per-view, live stream on iWant TFC! Yes! Yes! Mga KatroPIE, ready na ba kayo para sa isang kakaibang presentation from the CEO at Worth Life Balance Advocate, Lisa Bonaventura? Panoorin natin si Makoy Dubs in his well-loved character, Lisa B, as he shares his OFW experience. Kaya naman, Makoy, ito ang... UZI Moment Mo! Mang June, nakakita tayo sa parking. Ay, nandito ka pa. Di ba nagpa-early out ako? Sabi ko nga, work-life balance. O, nagawa mo ba yung pitch deck na pinapagawa ko sa'yo? Ay, naku, kailangan natin ma-rehearse yan. Halika, dali. Tara, tara, dali. Kailangan natin ma-rehearse yan. Kailangan natin mang-win ang account. Diba? Sabi ko nga, early out. O, diba? Hi, okay. You know what? Today is a very important day because I'm going to pitch for a big account. And you know what? My company is one of the best companies in the Philippines. So I therefore say that we need to win this pitch. So you know what, being an OFW in Qatar is both a positive and negative experience for me because being an OFW in Qatar means a lot of opportunities because that's Middle East nga. But of course, that somehow may experience or may realize mo na para ba talaga sa akin ito or hindi? Bakit ako nag-Qatar? Nag-Qatar ako because nung 22 years old ako, that was around 2015, 2016, yan yung time na young ako, di ba? Bata-bata pa. Alam mo na, ang mga decision sa life is, you know, very drastic, very fast decision-making. And at that time, I'm very assertive. And, you know, my decision-making skills are poor. Yung parang, kapag may gusto ko, I get what I want. So, therefore, lipad ako ng Doha. And kaya ako nag-OFW in Qatar because I had plans before of migrating in London or maybe in the Canada or US. But then, hindi nga siya natuloy. So, that's the primary thing. Okay, but I really want you to know the perception ng mga taga-Qatar sa mga OFWs. You know what? I really love the fact that Qataris' perception to OFWs are very, very high. I mean, napakaganda ng reviews or feedback ng mga Qatari sa mga Pilipino because number one, Filipinos are very hardworking. We are very hardworking. We are very good in terms of building relationships, good working relationships with foreigners. And at the same time, we make things done. We make the job great. Yan ang gusto ng mga Qatari sa mga Pilipino. And you know, perception din nila sa mga Pilipino, madaling makisama, diba? Madaling pakisamahan. At the same time, hindi tayo basta-basta sumusuko. We are very resilient. But of course, at the end of the day, it's all about having priorities in life. At yun naman ang gusto nating mga Pinoy. Alam natin kung ano yung mga priorities natin. Again, as I always say, work-life balance. Ayan. But of course, being an LGBT member in Qatar, I really had a discriminatory moment. Like for example, I felt na restricted ako when it comes to clothing in Qatar and the way I talk, no? Kasi kung masyadong malambot, iisipin ng mga lokal or mga ibang expat, bex to, ganon. So medyo nahirapan lang ako sa part na yon. I cannot really express myself when I was in Doha. And that's the hardest part because I'm very self-expressive and as a creative, I need to find ways on how to express myself through clothing, through music, but in Qatar, I cannot do those things. So parang na-feel ko lang na, maybe it's not for me anymore. And therefore, the moment or the experience being an LGBT there, hindi ganun katanggap. It's not that open city yet, unlike any other Middle Eastern countries. So, long way to go pa. Learnings from Qatar experience. You know what? My learnings from Qatar experience, when I was in Qatar, na-realize ko na mas priority ko magkaroon ng stable job, which is hindi ko nahanap sa Qatar. I realized na I have to go back to the Philippines. So, pag-uwi ko ng Pilipinas, doon ko na-realize na, baka dito talaga yung buhay ko, baka dito talaga yung karera ko. But you know what? My learnings talaga when I was in Qatar is that I've learned that I become matured and at the same time na when it comes to decision making, kailangan mas firm ka at kailangan assertive ka rin. Okay, gets ba natin? Okay, importante na mapanalo natin ang account na to. Kasi pag napanalo natin ang account na to, 20th month pay, it's on its way. Sarap naman doon. Oo, di ba? 3, yes. Pero grabe talaga experience ni Makoy as an OFW talaga, no? I didn't really expect it kasi as a content creator, very happy-go-lucky siya. Yeah. Pero syempre, naka-experience siya ng discrimination. Doon pa sa lugar na yon na talaga namang ingat na ingat kang kumilos. Totoo yan. Pero just like Makoy, kayo ba, meron ba kayong ginawang major life decision back when you were still young? Out of being assertive and spontaneous. No, spontaneous. Ako na mauna. Sige, go. Parang ano, nung after graduation, parang, di ba, nag-work na ako noon as a call center agent sa BPO company, ganyan. Tapos parang, ang gusto ko talagang gawin is hosting. Gusto ko talaga in front of the camera, ganyan. Pero ang eksena nun, syempre, ang laki-laki na nung kinikita mo dun sa BPO, di ba? Parang hindi siya yung normal na parang sa employee. Dun talaga parang pag maganda yung attendance mo, yung QA mo, okay. Ang laki nung salary na papasok sa'yo. Tapos, tinawagan ako ng OJT ko sa Ideal Minds before para gawing regular nilang employee. Eh, hindi ganun kalaki yung sweldo. OJT ka pala sa Ideal Minds. Production house yun, totoo. Kay Crane Alenzano, kung saan kami magkatrabaho at magkasama ni Karen. Tapos parang kailangan kong gawin yung desisyon na, ay teka, ano ba, yung malaking sweldo ba dun sa cost na ito? Ipagpapatuloy ko ba siya? Or ang pipiliin ko ay itong maliit na sweldo, gusto mo. Pero gusto ko siyang gawin at magiging magbukas sa akin ito ng opportunity para mapunta ako dun sa kung ano talaga yung gusto kong gawin. So you chose passion over pera. True. Parang ganun din sa akin. Tingnan mo ngayon, ang dami ko yung pera. Ikaw na, dahil dyan sa akin naman, ganun din. Ang passion ko rin, mag-drawing, mag-paint. Nagpe-paint kasi ako. Tinigil ko yung pagpe-paint. So, yung mga pinsan ko, hindi naman siya gusto ko na sabihin na apo kami ni Vicente Manansala, yung painter. So, ako lang, ako lang ang bukod tanging na apo na hindi na nagpe-paint. Lahat sila Rona, yan, nagpe-paint na sila. Family talent. Tapos, ang pinasok ko, yung, hindi ako nag-enjoy sa painting, pinasok ko yung animation. Yes. Gumawa kami ng Dragon, isa ako sa gumawa ng Dragon Ball, Sailor Moon, tapos Slam Dunk, yan yung mga ginawa ko. Dahil sa'yo, naging bakla ako. Nanonood ako sa Sailor Moon, bakla yung bata ko. Tinigil ko rin yan simula nung ako ay nakapasok ng accidentally sa isang stand-up comedy bar. Okay, nandoon, tapos nakita ko na may-ari, talagang namili ako. Doon sa animation, malaking sweldo ko kasi per piece, malaki. Tapos, masaya ako nagpapasaya mapunta sa sirkulo ng pagpapasaya to make people happy. Yun ang gusto ko. So, nandito ako ngayon. How about si Karen? Saka si Aaron naman. Mia, I took master's degree for business management. So, inaasum mo na na, you know, papasok ako sa isang kumpanya, diba, at magbubukas ako ng business. Pero hindi yung puso ko talaga. Gusto ko entertainment. So, as soon as I graduated, wala akong in-applyan na kahit anong trabaho kasi decidido na ako. Sabi ko, I will, magmamodel muna ako and hopefully ma-upgrade ako sa pagiging host. Di ko alam kung paano. Pero after 2 years, naging radio DJ ako. So talagang hindi mo alam diba? Darating at darating talaga yun pag passion mo at talagang dream mo. Totoo. Similar kami ni Karen kasi dati nung college, I was set to become like an events coordinator, events manager. Very corporate talaga mga KatroPIE. Pero it was only nung nagkaroon kasi ng pandemic na wala mga events sa mundo. Kaya, kagagraduate ko pala ng college, I didn't know what to do. Kaya during that time, I started TikTok. Wow! TikTok star na po siya ngayon. So, halos pare-parehas ng time. Pinili tayo na masaya tayo lahat sa pinili natin. And that's it for our UZI moment. Sa aming pagbabalik, more kantahan at kwentuhan naman. Kasama po si Misha. Dito pa rin yan sa High Night Love!